Ito, paki-open. Happy Balik na, Cheska! Tawagin mo yung mga friends mo. Ay, Cheska! Asan ang parents dito? Asan ang parents? Okay, ading ito. Ito, paki-open. Happy birthday! Harap ka na natin! Ayan, happy birthday sa'yo! Oh, usot tayo lang ito konti. Usot. Ayan. At syempre, asa yung parents niya? Ay, tiganong! Okay. Sangitan! Sangitan! May katayaki di ati nakabang. Okay! Nadyan. Cheska! Meron kang balon! O, ate mo kayo! Ate, hawakan mo ng balon! Ayan ka lang, ha? Okay, hindi lang yan. Meron kang teddy bear. Wow. Okay, tatay, meron din siyang pansit. At syempre, may iba ba yan? Okay. At si, ano po? Si Rigel? Yung baby pala? Okay. Happy birthday. Ay, umiyak siya. Hawakan mo, may cake ka. Okay. Hawakan mo, susod ka dito. Okay, syempre hindi lang yan. Tatay, dadaan po ako. Excuse me. Eto ang sayo. Yay, chocolate. Agigyong ka na natin dito. Okay, ito po para Rigel from Mami. Remelyn. Ayan, so pakihawak po nito. Okay, so, okay, picture picture. Okay, mga bata, dito muna.
mag-wish. So, wish, wish, wish! Ano kayang wish nyo? Isip-isip. Okay na? Okay, blow, Cheska! Lakasan mo Happy birthday! Okay, meron handang letter ang inyong. Oh, mamaya malalaman, okay? Happy birthday, Cheska! Surprise! Akala mo walang regalo si Mami sa'yo, no? Wish ko sa'yo, sana lumaki kang may paggalang sa mga nakakatanda at may takot sa Diyos. Sana malusog ka palagi. I love you! From Mami. Mami Remelyn. Ayan, kalakpak naman dyan! Salamat, Mami. Okay. Tatay, ano pong message niyo po sa inyo, anak? Sabi mo na kayo ng rin. Opo. Oh. Lumaki lang na maayos. Happy birthday, anak. Oh, yan. Okay. Sino pa? Merong gusto mag-message para kay Cheska? Halika natin. Sige na. Happy birthday at ading. Halika na. Sana huwag nang masungit sa akin. Sige, magsalita na. Sige na. Sige na. Happy birthday ading ko lang karoon. Ayan. Ayan naman. Happy birthday ading ko lang. Sige na. Ay, nahihiya. Okay, meron pa po ba? May gusto mag-message? Okay, halika na dito, ading ko. Okay, ano ang iyong masasabi sa inyong Mami Remelyn? Salamat po, Mami. Sabihin mo. Ano masasabi mo? Lakasan mo Salamat po, Mami. Iyak siya kanina, kita ko. naman. Matad. Okay, so okay na, sir? Magpapakilala na si ate, ha? Okay, in behalf of Edmond's Flower Shop and Parties, thank you, Ma'am Remelyn, sa pag-trust at pagpili po sa amin upang maipahatid po ang surpresang nais niyong ipahatid sa inyong pamangkin na si Cheska at saka sa inyong pamangkin na si Rigel na, syempre, di ba? Okay, thank you po, all the way from Singapore. Okay! Kaway, kaway! Cheska, kaway, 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 kaway! Salamat! Oh, palakpak naman dyan!